what's the real score for having Pastor Kibuloy came out at ano ba? Surrender huli at anong tamang kwento as the lawyer beside him when the news broke out yesterday. Go ahead po, Attorney Torio. Well, it was really a surrender. No? Uh, it was really a surrender kasi um, hindi naman talaga siya nakita ng mga polis. No? Um, right after nung meron kasing uh, um text message from a high police officer na gloves off na daw at uh, kung sino mang ano haharang dadakpin uh, ako meron nang na uh, designated na police officer na dadakpin no uh, worried na worried si pastor noon because he did he did not want the situation really to escalate and uh, he wanted he wanted to check on his people And whether, uh, ito version lang talaga ito sa katotohanan na <coughs> he had to check on his people, so uh, galing sa bundok no, whether, whether you believe it or not, pumasok siya ulit dun sa compound to check on, on his followers, and he informed them, no? na he has to surrender, this has to end, no? And uh, ang kapakanan daw ng kaniyang mga miyembro ang pinakaimportante, no? And he even checked on his people. Kaya yung sabi ni ano ni General Torre na nandiyan lang yan si Pastor, naglakad-lakad lang yan. Hindi yun totoo until uh, what you call this, mga ara mga ano, uh, September 7 onwards. Kasi Nalaman ko nga yung, uh, what to call this, na nandyan na sa loob si Pastor, September 8, kahapon lang morning. No? And that's the truth about it. No? So, uh, he decided to uh, surrender to end the, what to call this, not to worsen the situation further. tami, May namatay na, marami nang nasugatan, yung kanyang... Uh, cathedral na desecrate na yung kanya ayong GMC uh, na na turn into a mining operation na no marami nang mga sasakyan ng uh, affiliate uh, companies at uh, maski walang walang kinalaman na na uh, confiscate na no so sabi niya uh, this has to end and he had to explain to his uh, leaders no So uh yun it was really a surrender. Uh, hindi po yung... Maski naman po yung uh, PNP ay uh, uh nag-acknowledge po niyan, no? We operationalized yung uh, uh na pag-usapan namin kasi ang tumulong talaga namin noon, no? At saka hanggang ngayon si uh, General ano uh, Silo, no? And um yung uh, mga ano niya uh, mga sabi niya sa amin no uh, kasi matino pala matino na tao at honorable to si General Silo uh, General Silo trusted him but of course since he is a member of the PNP we had to uh, uh eto katotohanan lang talaga ha uh, we had to uh, uh, contact the Philippine Army, no? And uh, meron pong uh, nag-go uh, between sa amin, yung akin pong guwapo na kliyente, yung gobernador po ng Davao del Norte. And then he, um, nagpatulong ako sa kanya and uh, he was able to connect me to the ISAF po, yung ISAF. No? Uh, ito, I have to tell the truth. Pasensya na po sa ISAF kasi ayaw sana nila ma-mention. Pero kailangan malaman ng taong bayan kasi uh, si Pastor ang trust po niya sa AFP, no? So, yun, um, nagkita kami ng mga opisyal ng, uh, what to so call this, ng ISAF, and then um, si la uh, Colonel Cabading, si kernel uh, Ruiz, and then um, ang napag-usapan kasi, eh, hindi talaga po pwede na yung arresting officer ay uh, yung mag uh, gawa ng mga paperwork ay ano po ay uh, uh, AFP so we, we had to contact yesterday uh, si Colonel Ruiz had to contact uh, General Macapas po and then General Makapas had to uh, coordinate with uh, what's called this with the higher ups no and uh, General uh, Francisco No. And then uh meron pa siya mga tinawagan po. So uh yun na po ang nangyari. Um we had to wait for the uh yung uh eroplano C130 from Manila kasi tinawagan ni Colonel Ruiz yung uh, what you call this yung uh, eroplano ay uh, yung kanyang boss po at uh, who was also a very good man no or who is a very good man at uh, uh Makarating po dito, alam ko ayaw nila sabihin ito pero pasensya na po uh, kailangan sabihin kay para malaman ng taong bayan yung uh, katotohanan. And then, uh, yun na, uh, pumasok na kami uh, sa loob at uh, um, <coughs> nag-usap si General Macapas and Colonel Ruiz dun sa loob together with me, uh, kay Pastor at... Uh, umalis kami sa compound at sumakay ng C-130 at papunta po sa Camp Krame. Ang isang usapan sana ay um, ayo na namin ng away. Gusto lang namin media blackout sana kay para ma uh, malagay sana in proper perspective. But then again, nagpadala ng nag, uh, request si General Makapas for just one picture para ma-submit naman sa kanyang uh, higher ups, no? And uh, magpa-unlock po kami doon sa, ano na, nasa aeroplano na kami uh, before mag off, no? Uh, Nag-isang uh, picture lang. So, pinadala ni um, uh, General Makapas sa kanyang uh, uh, head po, no? So, uh, si General Marbil ata yun kasi parang nandun ata sa United Arab Emirates. So, pinadala. <coughs> So uh, while what to call this while we were about to take off nakakatabi kasi kami ni pastor and nakapag usap kami and uh, yun nga sinabi niya hindi ko na talaga matiis yung kanyang mga miyembro sa kanilang mga uh, uh, sufferings and he did not want the lawless violence to uh, um you know expand further and he wanted to end it and he wanted to uh, do the ultimate sacrifice so after september 7 no i don't know how he did it Uh siya doon and then uh, he met his ano he daw met, he met his leaders no so as to how he did it mm, Hindi na ako nagtanong po kasi uh, hindi kami makipag-usap masyado kay nasa gilid ko si uh, General Makapas no uh, sunod kasi kami nag uh, uh, ano eh uh, naka uh, sit down po doon sa uh, malaking C130 first time ko po naka uh, sakay ng C130 so yun ang buong katotohanan po ay uh, hindi po siya na -aresto. Ilang beses na po bumabalik-balik uh, sa Senate investigation. Uh, Na-emphasize ko nga na ang paborito na i-inspect na since day 1 ha. Um noong August 24, 25, 26, 27, 28 yang uh, Bible School, no? At saka yung uh, SMNI Studio yang uh, JMC uh, at saka yung Cathedral Pero hindi talaga nila nakita Si uh, Pastor So um, Nung pagbalik niya uh, Nung September 7 um, uh, Doon kami sa likod no? Uh, nagkita po ni Pastor Yun po ang buong katotohanan po uh, Attorney, last follow up Para makapag-interact po sa inyo Si Brother Admar at si Brother Franco So hindi totoo na nagtago si Pastor sa bunker at tunnel at hindi totoo na gumawa ng Unang tunnel at tunnel. bunker the way it is now being uh, presented nila na tama daw na nagkalkal, nagbungkal, nag, uh, uh, gumawa ng iligal na pagkubkub at iligal na mga gawain at naging miniro ang mga pulis and huling bahagi ng tanong ko na yon ay hindi alam ni Nick Torre all along na nandoon na si Pastor sa loob na nagkakaroon na ng proseso ng surrender and up to the final uh, moment na siya po ay nasa custody na ng authority ng AFP at PNP, Nick Torre and Abalos were out of the picture all along. Tama po ba ang aming kuha? Ayun po ang katotohanan. No? Kasi kung sasabihin niya na ang totoo talaga, maski nga nung nag-uusap na kami ng ISAP at saka ni uh, General Makapas, no? Um initially hindi pa po niya alam nung uh, naset na set uh, na of course si General Macapas had to call him no so kasi siya yung uh, ano doon pa lang niya nalaman pero eh, even during that time maski si General Macapas hindi alam mismo kung saan talaga doon no uh, until uh, we get inside uh, honestly hindi ko rin talaga alam kung saan mismo doon sa ano Uh, compound. Kasi yesterday morning ko lang nalaman na nandun siya sa compound. And uh, nagbalik siya doon sa compound. And um, si ako, si General Macapa, si Colonel, what's you call this Ruiz, no? Nandun lang sa Anipay. No? Hindi namin alam yung specific location niya. Nung pagpasok lang namin sa, ano, sa, sa uh, uh, KOJC, no? doon pa nga kami sa Kings Chow muna, Uh, it was only later yung paalis na kami, no? Uh, nung nalaman namin kung saan yung uh, uh, specific location niya. So, uh, kung ano man yung nabalita, no? Uh, hindi po totoo. Kasi kung totoo 'yan, no? Kung totoo 'yan na may tunnel, eh. um yung nagsabi niyan would be clearly in bad faith. kung alam niya kung saan ang location ni Pastor. Bakit ka nag uh, what's to called this? nag tunnel tunnel doon sa GMC several meters away from uh, what you call this from the uh, exact location of Pastor Apollo Sikibo only when he allowed himself to be picked hmm. up no hmm. uh, nag choose kasi ng location si Pastor where he would like to be picked up no so uh, at saka yung tunnel nga niya na hinukay for how many days eh wala nang nakitang uh, labyrinth of tunnels underneath, no? Mm. So kung sasabihin niya, alam niya kung saan yung tunnel pero hindi niya tinumbok, aba, in bad faith yun. Mm. Uh, bakit siya mag, what's uh, you call this, tunnel-tunnel doon sa, what you call this, tunnel, tunnel, sa uh, call this, uh, location na hindi naman pala yun ang real location, no? So, pero hindi na tayo magsisiraan ngayon ng husto Uh, kasi si Pastor Apollo si Kibuloy no sabi niya sa akin he has no rancor in his heart no mm. wala siyang rancor wala siyang galit sa kanyang puso no ang kaniyang gusto lamang is of course justice no ano man yan ibig sabihin na ah, di siya galit pero kung sino yung uh, what you call this sino yung may mga uh, kasalanan uh, let justice uh, you know uh, have its course mm so yun ang kanyang sabi po sa akin